Guys, welcome na sa song now. Subscribe. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. We are here We in chase the leading us. Sans Love Rival. is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. Go pa kayo katay. And on we'll go. Till my shadow just Okay, natin meron sa Robinsons. Hanggang lang kayo. Nakatumoy lang sa Yeah. What's up guys? Namiran sa Robinsons Gallery. Maletra Mix Sunset. Okay, asa ka bro? Ha? Limited shrimp. Isa sa kwan? Galan? Chili. Sa KKD. Behind KKD. Ah, okay. Chili. So, niapit pa may Robinsons. Kinamalit ng Robinsons. Yummy. So, malit kag baboy. Yeah. Kung mahal ang baboy, di ka afford. Sus, Bigas lang ito na. Kuya na. Ay, ka-selfie din. A few moments later. hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on
Okay. Ay, namulan pa. Right, nandito na pa. Ayaw lang kami sa KKD. Uwi ka na! Sakit na. Uwi ka na! Sakit na. Two hours later. Kami sa wasted chef. Lipay na ka. Yeah, lipay na ka. Meron sa wasted chef, guys. Mag-challenge mo kami kanina, guys. Gusto ko man ang usa. So, dari na kami mayari. Wasted chef. Offer. Meron sa mayari today sa wasted chef. Wala na sa mi. Gusto mo rin rin.
Pila na ni mo. Ikan na po, nanay na kong kuha mga guys. Ikan na po, nabito na kong kuha. Oh, lamig kayo ng pizza. Here at Wasted Chef. Yes. Isa na mo sa dahil. Next name. Sarap na mo ng pasayan. Ito po yung shrimp with oyster flavor. Yeah, rocks. Tapos ako eh. Kanina guys is garlic flavor to kanina. Pero kung hotel 1 karon ang oyster, lami man din siya. So, lami na ilang sauce, tamis-tamis. Ako la. Kami na lang din ako nabili ka. Pangutan na, maurot ba niya ako eh. Kain na. Okay. Mga tanong taga. Nang ang ganang makaon dali sa wasted. Kanang gika na hubog. Kanang wasted ba? Kanang hubog. O kanang gikan gibuwagan. No? Nang goto. Lai, no? Nga ang tag shawarma. Ano ko? Parang yung nakaro. Dilan ka try sa nandret. Ano? Guys, tabangay may kaon na niya mong order nga. X. No. Shrimp day, oyster flavor. Yamay na lang na. Gabi ko na mamakaon eh. Gabi ko na mamakaon. Pag labi ka mukhaon, kaya kapalit yung naikong kaon. Gamay rin ako. Awa ko na akong plato. Kamuritsing. Marot na. Napinabili na eh. Ngunit kaon na kinamot. Salud. Lakat. Bos. Hey. Busog na sa dakong diya. Hindi na kayo. Chillin na kami. Ngayon day. Tungod na dyan, nag-support ko siya. Oo na. Nari lang yun. Wasted Chef. May dari kay Mino. Kasi mo naman nilang kuhan. Kako. Super na hindi tayo. Kailangang pagkaon. Dili ka mahayan. Di bayad ko. Lamis kailang pagkaon. Naurot. Perfect ba? Naurot siya. Let's go. Guys, nakakabog. Wasted man din. Kaya nga, extra lang. Mga dito. Aning mga na-wasted. Okay. Let's go mga namin. Alright, thank you Wasted Chef. Busog ni sa iyong pagkaon.
that's all for tonight. Okay, di off pa na mo kanina. Wala yan sa mga yeah. Ngayon ka po kalimot sa pag-subscribe sa akong channel. Salamat ka. Subscribe. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading